Mga kabisyo, happy Friday. Sabi nga daw ng karamihan na TGIF, thank God it's Friday. Pero ngayon sa atin, iba ang meaning ng Friday. Dahil ngayong Biyernes mga kabisyo, ito ang Rated SPG Super Pack Ganun Top Secrets. Ayan mga kabisyo, di ba? Kaya ano pang inaantay ninyo, maaari na po kayong tumawag sa ating Viber number na 0916-529-5595. At kapag nag-send po kami sa inyo ng munting paalala, kailangan nyo lang po mag-yes para po sa protection ninyo at protection din po ng ating programa. Yan po, may Viber number po tayo mga kabisyo, 0916-529-5595. Tawag na po kayo mga kabisyo. Big shoutout to Mitch Ramirez sa mga nakatutok sa atin ngayon. Alam nyo, nakaraang araw mga kabisyo, ang nakakausap natin ay kakaibang Super Pack Ganun Top Secrets din, no? Nantay lang natin mga kabisyo. Mag-yes lang po kayo para safe na po at sasagutin ko na po ang tawag ninyo. Sa mga nakatutok po ngayon sa radyo, mga kabisyo, ingat po kayo sa mga biyahe ninyo. At abangan po natin ngayong gabi na to kung ano ang mapapakinggan natin na top secrets. Ayan ang sinasabi natin mga kabisyo. Ayan, big shoutout muna sa lahat po ng mga nakatutok sa atin. Gusto ko munang bumati muna sa lahat ng mga TNVS driver natin ngayon na bumabiyahe at nakikipagsapalaran kahit traffic po mga kabisyo. Diba ang ating mga in-drive driver, grab driver, ingat po kayo sa mga biyahe ninyo. I hope nag-enjoy po kayo sa ating programa habang nasa biyahe po kayo. Nakasan nyo na po ang inyong mga radyo mga kabisyo dahil mapapakinggan na natin ngayong oras na to ang Rated SPG Top Secrets ng isang kabisyo natin. Kaya hindi ko napapatagalin pa mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang kabisyo natin na magbabahagi ng kanyang kwento. Magandang gabi po, ma'am. Magandang gabi. Happy Friday po. Sa lahat na nakikinig. Yes. Ayan. Happy Friday po sa inyo. Happy Friday din po. Ayan. Ma'am, familiar naman po kayo sa ating programa? Yes. Okay, ma'am. Pwede niyo pong hindi nasabihin ang totoong pangalan ninyo, edad at lugar para po sa protection ninyo at kung saan po kayo mas comfortable. Okay po. At diretsahan na po tayo, ma'am. Kung pag tinanong ko po sa inyo kung ano po ang rated SPG ninyo, i-drop nyo na po kagad para po mapakinggan ng ating mga listeners. Okay po. Kaya mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 11:25 PM sa buong kapuluan, ito po ang Rated SPG Top Secrets. At nasa kabilang linya na po natin ang ating caller. Ma'am, Hello. ilang taon na po kayo? Going 31. Going 31. Tagasan po kayo, ma'am? For now, dito ako ngayon sa Laguna. Okay. 31, taga Laguna. Ano pong pangalan ninyo, ma'am? Itago mo ko sa pangalang AJ. AJ? Yes. Okay. AJ, 31, from Laguna. Ano ang rated
PG mo. Super Pack Ganern. Ganito kasi, nagkaroon ako ng ilang beses na pangyayari sa buhay ko na nagkaroon ako ng affair sa pinsan ko. Nagkaroon ka ng affair sa pinsan mo. By the way, I am a member of LGBT. Yes po. Ma'am- Tapos yung pinsan ko, meron siyang asawa at 2 anak. Ma'am, linawin ko lang po ang sinabi ninyo. Yes. Nagkaroon po kayo ng affair sa pinsan ninyo at member po kayo ng LGBTQIA+. Yes. Tama po ba ako? Yes, I am a trans. Okay, ma'am. At ang pinsan nyo po ay straight po siya na may anak at may asawa. Yes. Okay, ma'am. Continue po ang kwento. So yun, actually matagal umabot kami almost 10 and a half years na ganun ang status since 2014. Nagsimula lang yun sa pag-uwi ko ng province, then bumalik ako Maynila, hindi ko alam na sumunod din siya di sa Maynila, then yun, every month nagkikita kami. Ma'am, gusto ko lang po malaman, paano po nag-umpisa ang inyong relasyon ng pinsan mo? At ano po mga ginagawa Actually, ninyo? Hindi naman siya matatawag na relasyon. Parang bigla na lang ganon. First time naman nangyari and then tuloy-tuloy na. First time lang may nangyari, tas tuloy-tuloy na. Ano yun? Nasarapan kayo sa isa't isa? Ganun, ma'am? Hindi ko masasabing nasarapan. Pero siguro nahanap ang satisfaction. Nahanap ang satisfaction. Ma'am, hindi po ba kayo aware na makasalanan? Siyempre, napatulan natin ang sarili nating kadugo. Pero bakit nyo po pinilit yung mga panahon na yun? Kasi alam ko, ng time kasi na yun, wala akong option Wala akong other man. Ganon. As in, parang siya lang available that time. Tapos, parang komportable ako kasi feeling safe ako. Tsaka alam mo kasi na ako lang, maliban sa asawa. Oh. So, kilala nyo po at close nyo rin po ba yung asawa niya, Ma'am AJ? Yes. Grabe. So, Friend ma'am, of mine. okay. Gano'n kayo ka-close muna ng asawa niya bago natin ituloy doon sa mga ginagawa ninyo? Gano'n muna kayo ka-close ng asawa niya, ma'am? Ako yung parang best friend ng asawa niya. Lagi ako sa bahay nila before. Yung ganyan. Kasi same barangay kami. Tapos magkapit bahay lang kami. Sa province. So, mag-best friend kayo halos ng asawa niya? Yes. Grabe, ha? Okay, Tapos ma'am. classmate ko ng elementary to high school. Etong si girl. Yes. Ma'am, paano po umabot sa punto na nagkaroon kayo ng something ng pinsan mo? Actually, bilang kasi, sa kagaya ko kasi parang na-curious lang ako kung anong pakiramdam, ito ganyan, magkaroon ng body contact sa isang lalaki, gano'n. And then, parang nakasanayan ko. Hindi siya nakasanayan, parang nagkaroon ako ng parang pakiramdam na, masarap. Kahit sino. Masarap. First time niyo po ba to? Itong pinsan ninyo? Yes. Ooh. Before ako mag-evolve, alam mo yun, that time kasi hindi pa ako look female. Oo. Mm-mm. Ma'am AJ, as in pati pambaba niyo po ba? Ano na?
na operahan niyo po ba? Sorry sa tanong ko pero gusto ko lang Hindi. malaman. Ang tawag sa akin Ladyboy. I see. Ang tawag sa'yo is Ladyboy. Yes. Okay. Ito, sobrang gusto kong malaman at alam ko naman na ilalabas mo ngayon to sa mga listener natin ngayon sa radyo kung paano at gaano kadalas ang minsan na magpikiman kayo Before, nasa ng iyong province pinsan. kami, parang every other day. Pag merong time, yung takaw na sandali na tinatawag, kung merong makatsyempo, ganun. So kung may pagkakataon, tsukcha ka na. Yes. Sa Ano? province yun. Oo. Pero nang pumunta na akong Maynila and then yun, medyo every month na lang. As in, pero every month talagang merong nangyayari. Ooh. Sino ang nagyayaya madalas, Ma'am AJ? Gusto ko malaman. Kwentuhan mo naman ako. Yung totoo siya, hindi ako. Siya ang nagyayaya sa'yo, Ma'am AJ? Mm-mm. Paano Hindi kanya siya pag paano kanya niyayaya? hindi ko alam kasi sabi niya, nang natikman daw ito ganyan, mas masarap daw ako gumalaw. Yung tinatawag na sing and dance, mas ano daw ako kaysa sa asawa. Mas masarap ka daw sa asawa niya. Performer ka pala, Ma'am AJ. Acrobatic ako actually. Acrobatic. Paano yung acrobatic, Ma'am AJ? Pwede mo ba akong kwentuhan? Paano pagiging acrobatic mo? Sige nga, ano mo nga ako? Kwento mo naman ako. Pag sinabi acrobatic, lahat ng moves kaya. Ganon. Lahat ng moves ay kaya. Masyado ba kayong wild, ma'am, na kapag nagsisex kayo na ito? Mga 80%? Hindi naman siguro. Depende sa ano. Pero kadalasan, nasa climax talaga lagi. So, siya ang nagyayaya, pero ang pagdating sa pagpe-perform, ikaw ang todo bigay. Tama ba ako? Yes. Okay lang ba? Dahil rated SPG naman tayo ngayong oras na to, bigyan mo naman ako ng pinaka-wild or pinaka-pagiging acrobat mo. Diba? Kung na masasabi niyang ikaw ay talagang mas masarap sa kanyang asawa. Yung position na mountain climbing. Position. Wait. Position na mountain climbing. Paano yun? Yung paano sa balikat. Yung paa nasa balikat, tapos Yung paa ko nasa balikat niya. Tapos, standing, nakatayo. so yung paa mo nasa balikat niya tapos siya nakatayo. Same kami. Same kayo nakatayo. Paano yun? Sige nga, medyo naguguluhan ako Alam ko lang kasi helicopter eh. Pero may mountain climbing din pala, no? Sa mga kabisyo natin dyan, may mountain climbing na tayong bagong matutuklasan. Sige nga, isa-isahin mo, yung paa mo, ibig sabihin yung ulo mo nasa baba. Hindi, nakaharap. Nakaharap ako sa kanya. Then, yung paa ko nga, minsan sa braso, minsan sa siko. Isang paa lang yun. Isang paa lang? Ano yung nakasabit ka na ganon? Hindi, nakaakap sa kanya. Nakahawak sa leg. Nakahawak ka sa leeg. Kumbaga, para kang tarsier noong mga oras na yon, ganon. Yes. Yun! Paano ginagawa nyo nung eto, nag-search ako dito ng mountain climbing na position. Pero yun nga, AJ,
Paano ginagawa ninyo? Hindi ko maisip eh. Tawa ka lang tawa dyan, AJ. Pati ako nahihiya na tuloy. Ano? Nahihiya ako. Nahihiya ka, di ka naman nakikilala ng mga tao. Nandito na tayo eh. Kwento mo na. Okay, mga kabisyo, ito muna. Sa lahat po na mga nakatutok sa atin ngayon, ang rated SPG po natin sa mga bagong pasok is meron po siya naging kasintahan na pinsan niya at mas sabi po ng pinsan niya sa kanya ay mas masarap po daw siya sa asawa niya. Tama po ba ako doon, Ma'am AJ? At Yes. isa sa mga paborito niyong posisyon is mountain climbing position. Bago ko natuklasan yun, mga kabisyo. Antibay nito. Okay. AJ, bukod dun sa mountain climbing na ginagawa ninyo, pwede mo bang kwentuhan pa kami ng mga, syempre sabi mo nga, ano ka eh, acrobatic eh. Ano ba yung mga ginagawa mo? Sa madaling term, kung ang nagagawa ng babae is 6 lang na position, kami 8. 6 lang na position na nagagawa ng babae. Ano ba mga nagagawa ng mga babaeng position? Sige nga, isa-isahin mo yung 6 na yun. Kasi kung tamad yung babae, hilata lang. Hilata lang. Okay. So, bilang na bilang mo, ah. Patagilid, hilata lang, tapos Patalikod, patalikod, okay. tapos yung binubuhat, Pinubuhat, okay, tama. pa-slide, gano'n. Paslide, okay. Tapos yung bikat, Yung bikat, okay. Eh, sa'yo, ano yung sa'yo? ha? Ano yung sa inyo? O, 6 na yun, ah. Ano sa inyo? Mm. Yun nga yung mountain climbing. Yung mountain climbing, okay, pampito. Tapos ano pa yung isa? Yung pang-aso, gano'n. Alam mo na, nabahing na ako sa mga kwento mo. Ilang? Alam mo, nahiya ako. Okay lang, AJ. Okay ka lang naman? Okay ka na pa? AJ, Ayos lang ako. hanggang ngayon ba may relasyon kayo neto ng pinsan mo neto? Actually, kakachat lang kanina na andito na daw siya ulit sa Guadalupe. Tapos, magkikita kayo. Yes, next week, Thursday. Buti hindi kayo nauhuli ng asawa niya. Ibang account yung gamit niya sa FB. Ibang account yung gamit niya sa FB? Yes. Grabe, no? Ano sinasabi niya sa'yo? Bakit daw mas masarap ka daw sa asawa niya? Hindi ko alam. Siguro sa may mga kaming vacuum, ganon. Anong vacuum? Sige, turo mo sa akin. Di ako masyado magaling eh. Sige, ano man lang. Basta, Oo. pag kami kasi sinatawag may vacuum kami, ganon, hinihigo. Hinihigo. Mm-mm. Nakakailang beses kang higop sa kanya? Sa pangalawa at pangatlo, una ayaw ko. Una, ayaw mong lunukin yung higop mo. Yes. Kasi sabi nila madumi yung una. So ano muna, ang ginagawa mo muna, nililinis mo muna yung yung Kasi stuck yun eh. tubo, 'di ba? Kumbaga, kailangan na munang safe yung tubo na nilalabasan. Yes. Gaano kabilis mo, eto gusto ko lang malaman. Kasi sabi mo, magaling ka talaga eh. Gaano mo kabilis napapalabas at nililinis yung dumi sa tubo ng unang pagkakataon? Pagkain,
umaabot ako ng mga 8 minutes pagkain. Pero pagpasok, 3 minutes lang. Wait. Kapag kain, Mga 8 minutes. Ano yung pasok? Saan Yung pinapasok? Sa kuweba? Nagdi-depart. Yes. Ooh. So, 3 minutes lang. Yes, siguro Nalilinis. nabibilang ko mga 6 hanggang 7 labas-pasok lang. Di, kung 3 minutes yun, tapos pinasok na dun sa kuweba mo, tapos kakainin mo ulit siya. Ganon. Actually, kahit sino tanongin, normal yon. Ooh. Kasi sa kasamaan, totoong ganun talaga nangyayari. So, ibig sabihin, nakaka-relate dito yung mga taong katulad, ng mga Yung mga kapwa ko mahal ko. kapwa nyo na nasa part ng LGBT, di ba po? Yes, yung mga kasapi ng kapwa ko mahal ko, alam nila yun. Oo. Ma'am, okay lang ba matawag kitang ma'am, no? Okay lang naman, no? Yes, Okay. okay lang. Ma'am, nagugulat kasi ako at nabibigla ako sa lahat at kahit mga listeners at viewers natin, ganun pala yun. Nakapagpasok sa Kasi kuweba. ang story ko na to is, tinatago ko to for almost 10 years. Hindi ako umaakyat sa mga ganitong radio station. Wow. Ma'am, ba't mo po kami pinagkatiwalaan at ba't ako pinagkatiwalaan? Kasi nag-ano ako sa TikTok, then Okay. nakita ko yung live nyo, tapos may lumabas na parang call to ganyan. Today kasi is medyo kalmado yung paligid ngayon, pero magulo isip ko. Ooh, kala ko today kasi medyo malamig ang panahon at nagiinit ka na maghapon. Ganon. But ano po bang gumugulo sa isip mo? Yung gumugulo sa isip ko ngayon is regarding sa work, then sa love life. Di ba ang karelasyon mo naman, di ba, yung pinsan mo, di ba? Siya yung talagang binibigyan mo ng oras at kakaibang performance to the highest level. Yes, pero actually, meron naman kasing extracurriculum minsan, hindi maiwasan eh. Wow, meron pang ibang nagpapalinis sa'yo ng tubo? Pero hindi sila suki. Alam mo yung stick to one lang ako. Sila yung mga extra lang. As in, bihirang-bihira. Ma'am, eto Hindi ko po to tanong at nabasa ko lang po to bigla. Mm-mm. Okay. Nabasa ko lang po itong bigla, yung katanungan nito. Sabi po dito ng isang listener natin ngayon, yung pinsan nyo po daw ba ay nakakatanggap ng bayad after ng sex ninyo? Wala. Actually, wala. So, dinadayo ka Sabi niya para lang makipag-sex? Yes, sa maniwala at sa hindi, ayaw ko maging ipokrita. Oo. Pero totoo. Wala. Libre. Yes. Yes po mga kabisyo. Ito, sasagutin ko lang din po yung mga katanungan nila mga kabisyo. Galing po, yes, doon sa kuweba at kakainin niya po. Tama ba ako doon, AJ, no? Yes. At sino tanungin mong kasapi ng kapwa ko, mahal ko? Ginagawa talaga daw yun. Okay. Nare-respeto natin yan. Nare-respeto natin yan. Dahil ito naman ang programang We Listen and We Don't Judge. Gusto lang namin mailabas nyo lang po ang inyong mga saloobin. AJ, bukod doon, ano pa yung pinaka-wild na ginawa ninyo na hindi mo malilimutan? Nakakayaman aminin. Oo. Di ba, in the first, yung kanina kasi sinabi ko ay Lady Boy. Okay. 69. 69. Kwadrado, sarado. Kwadrado sarado. Ito po yun, di ba yung nakabaliktaran kayo? Yes. So, ibig sabihin, kinain mo siya at kinain ka rin niya. Nangyari lang yan mga 2 beses kasi sa curious lang, tsaka
Dala na lang siguro ng sobrang emosyon at init ng katawan, gano'n. Mm. AJ, may plano ka ba na hihinto na 'to yung, relasyon ninyo? Or hangga't hindi kayo nahuhuli ng misis niya, magpapatuloy ka lang? Ako naman, wala akong planong ihinto. Kung ako ang tatanungin, wala akong planong ihinto. Gusto ko lang yung dumating yung time na nagsawa na, tumigil na lang kusa. Alam mo yun, yung parang, napagod na. Okay, gets kita. Kumbaga, ikaw, kung hihinto siya, hihinto ka rin. Yes. Pero kung hindi siya hihinto at hanap-hanapin ka niya, bukas ang kuweba para pasukin niya. ibibigay ko pa din. Gets kita. Gets kita. Gusto ko lang din malaman, kasi nga 'di ba close din kayo nito. Eto mga kabisyo, close po siya nung asawa. Elementary pa lang 'di ba AJ, tama ako? Naging kaklase mo na to. Yes. At parang best friend mo pa to, 'di ba? Tama ba ako? Yes, hanggang high school. Hanggang high school. AJ, nakikita pa ba kayo Classmate. nito ni ng misis niya? Hindi na. Kasi nasa province yung misis niya, sa Manila siya, ako, Laguna. Okay. So balik sa dating gawi, parang twice a month, 3 times a month, pag kailan ang free, gano'n. AJ, napag-uusapan nyo nung guy yung misis niya? Palagi. Ano, after ng sex ninyo, ganun? Hindi, before sex at minsan after kasi ganito sinasabi ko, "Oh, paano 'yan? Anong sinabi mo sa asawa mo na hindi ka na online? Mag-o-offline ka muna," gano'n. Parang alam mo yun, sinasabi niya tutulog na daw siya, may pasok bukas maaga. Kasi tumatawag lagi asawa niya anytime at sa gabi. Mm. Grabe Medyo hindi ako makahinga sa mga revelasyon na naririnig ko ngayon dito, AJ. AJ, Yes. bibigyan kita ng pagkakataon. Anong gusto mo sabihin dun sa best friend mo? Ang masasabi ko lang sa best friend is, ayaw ko humingi ng sorry kasi hindi pa tapos ang kasalanan ko, eh. Ano, teka lang. Ayaw mo humingi ng sorry kasi hindi pa tapos ang kasalanan mo. Ibig sabihin, papatuloy pa, no? Yes. Pero anong gusto mo sabihin sa kanya? Ang masasabi ko lang sa kanya, dapat maging masaya siya kasi kung alam lang niya, safe asawa niya. Pati siya safe din. Kasi dalawa lang kami. Ooh. Lala. Grabe, no? Na-speechless ako ngayon. Diba? Mahirap humingi ng patawad kung hindi ka pa tapos gumawa ng kasalanan. Oo, totoo naman yun. At hindi kita pwede i-judge dahil ito nga ang programa namin, we listen and we don't judge. At gusto ko lang din sana ma-realize mo soon, maybe soon or nung guy na syempre, hindi rin naman siguro tama yung ginagawa ninyo, di ba? Alam namin hindi tama. Pero masarap. Pero ito yung, hindi, parang ito yung way na para maging kalmado kami, gito, ganyan. Okay. Gets. Sabi nga daw, mahirap magpatawad kung madalas nakatuwad. Actually, kasi ang tingin ko sa ginagawa ko is hindi kasalanan. Anong tingin mo dyan? I'm a giver. Giver? Giver, other terms, substitute. Parang sinasabi mo, tama ba ako ng pagkakaintindi, AJ, na imbis na pumunta siya sa babae, at least yung asawa niya safe sa'yo at
hindi siya mapapahamak, ganun? Uuwi pa rin ng buo, ganun? Tsaka hindi siya iiwan kasi walang ibang kukuha eh. So parang kung siguro kahit malaman ng friend ko, isipin niya siguro ginawa ko naman yung kahit paano 50% tama, 50% mali. Okay, nagigets kita. Ibig sabihin, AJ, ikaw ay nagsisilbing, sorry sa word, pero parausan at pampatanggal ng lungkot. For me, medyo tama ng konti. Pero Okay. ang para sa akin ang tawag doon is tagapuna ng pagkukulang. Oh. Ganda nyo na. Tagapuna ng pagkukulang. Kumbitin kay AJ lumapit. AJ, tawa ka ng tawa dyan sa akin. Tinatawanan mo ko. Ikaw Ay, hindi ha? naman. Ikaw ha? AJ, di ka ba di ka ba natatakot na baka one time biglang sabihin sa nung guy, kausapin ko si Mrs. 3 tayo. For me, siguro hindi ko gawin yun. Napag-usapan nyo na yan? Ilang times na nang pinag-usapan pero hindi naman niya balak gawin yun kasi parang useless na eh. Magiging gulo lang. Yeah, wait. Nawawala yung signal mo, medyo humina. Ayan, okay na? Okay. Ibig sabihin, tama ako ng hinala na naisip nyo na yon at naplano nyo na yon? Sige, kwentuhan mo ko. Nag-usap na kami that time regarding dun sa situation na yon pero this is na in-attempt pero parang hindi worth it na gawin. Oo. Kasi magiging lang ang magiging magulo lang, magkakaroon ng issue, chismis, ganito ganyan. Mas okay na yung ganun lang. Kasi parang hindi naman kailangan sabihin. Oo. Kasi parang hindi naman big deal for us. Pero kung may pagkakataon, susubukan mo? Hindi. Bakit? Wala ako sa lugar para gawin yon. So, Okay ako maka-apit outside, pero pag sinabing babae, lalaki, tas ako kasama, parang big no. Kasi hindi ako totoo eh. Siya totoo. Wala akong laban doon. Okay. Peki ako, siya tunay. Ganun. Okay. Nagigets kita. Yung mga katanungan ko na yan ay pinupulot ko lamang din sa mga listeners natin at ang mga on-air, online. Kasi kasi sabi nga nila, lumugar tayo kung saan tayo lulugar. Hindi tayo babae para makiagaw ng sobra na, dapat ako ganyan, makikihati, hindi. Makikisaw-saw pwede pa. Konting-konti lang. Ganon. Hindi pwede makihati. Okay. Ay. Mga kabisyo, wala na akong masabi dito sa mga naririnig ko. Pero AJ, wala daw bang planong huminto itong si Guy? Sa'yo? Pakiramdam ko, wala. Kasi sa status ko ngayon, siguro kung nakikita nyo lang siguro itsura ko, sabi mo, parang almost, kung ikaw lalaki at makita mo ako in person, sasabihin mo, babae, ganon. Sige nga, punta ka nga dito ngayon sa Pasay, abangan kita. Nagkita tayo ngayon. Lagho na ako. O sige, halfway tayo, halfway. Mabigat motor, kung ako pwede magganong kalayong biyahe, hirap ako. Ba't mabigat ang motor mo? Yes, 145 kilos. 145 kilos. Ibig sabihin, 400cc motor mo? 650. 650? Uy.
Sakay mo nga ako dyan. Pero palagi ako napunta ng Taguig tsaka Quezon City. Kaya may time kami magkita. Oh. Grabe, no? Eto, sige. Ito ang pinaka-paboritong tanong ng mga kabisyo natin palagi. Kung ikukumpara mo ang sarili mo sa artista ngayon. Yes. Kasi, curious sila ano daw bang itsura mo eh. Di ba? Sinong artista ang kamukha mo? Shine Cruz. Ano? Wait lang. Sino? Shine Cruz. Sunshine Cruz. Wow. You are my sunshine. My only sunshine. Sunshine Cruz? Yes. Ganon? Ibig sabihin daw, maputi ka daw. Tama lang. Hindi sobrang puti. Hindi maputi sa maputi, pero hindi sobrang puti. Oh. Kasi nga dahil siguro sa status ng work. Grabe ah. Ibig sabihin, morena ka ngayon? Hindi, maputi. Okay. Eh di ba nagmumotor ka? Bihira. Magmotor ako bihira, pero lagi lang nakasasakyan. Okay. Kung ikaw si Sunshine, ibig sabihin yung guy si Atong. Ha? Tama ba ako doon? Siguro. Pero hindi siya milik sa manok eh. Ha? Hindi! Ibang Atong! Ito naman to. Hindi. Iba yun. Iba yung kakilala mong Atong. Sunshine Cruz ka. Ay. Anyway, gusto ka bang ibang sabihin? Wala na akong kailangan explain. Siguro kung meron sa personal, kung meron talagang sasagutin ko yung mga tanong, pero dito, kung ano na itatanong nila, sasagutin ko. Kasi okay na ako na hindi ayaw ko kasi laging explain ng sarili ko sa iba. Tama naman. And thank you so much dahil biruin mo mga kabisyo sa totoo lang sa lahat po na nakikinig sa atin ngayon on air at online, 10 years po ito, di ba, na tinago mo? Yes, 2014, nagsimula lang yung parang sinyalis na, gawin natin ito ganyan, 2012. Pero 2014 na tuloy. Grabe, no? And ito pang programa namin ni DJ Rocky, yung pinagkatiwalaan mo. Yes. Grabe ka. Nakakahiya man marinig ng iba na ganun ang naging status ko. Pero masaya. Basta pag gusto mong pumunta dito sa aming himpilan, handa ka naming harapin. Ba't ka natatawa? Parang nakakahiya na. Kasi pag ako pumunta, narinig, tas ganun ang kwento ko. Ay, hindi ka namin uhusgahan. AJ, hindi ka namin uhusgahan. Baka bigla mong gustong itry, sabihin Kala ko sasabihin mo sa akin, AJ. Nakakahiya kasi umarap sa'yo. Wala na akong maiharap na muka, DJ. Mas lalo ako walang maiharap. Mas nakwento ko niya. Miruin mo ang iniisip mo pala, baka magpalinis din akong tubo. Hindi magpalibre ng kape. Hindi naman. Ako malilibre sa'yo ng kape. Walang problema yan. Basic yan sa atin. Ay. Sabi daw dito na mga listener natin, no? Sila gusto mo malinisan yata, DJ Jalo. Hi. Benamano ka ng aking ghost man. AJ. Hawa ka ng tawa dyan.
Kasi ano, first time kong ilabas yung ganang secret ko almost 10 years. Mm. Eh, mahilig ka kasi Mas magpalabas ng iba. Ngayon ka lang tuloy nakapagpalabas. bihira lang ganun. Anyway, AJ, tatapusin na natin ang mga pag-uusap na to. At bibigyan ko sila ng maikling kwento para maintindihan ng mga bagong pasok dito. Maraming salamat, AJ. I hope na naging masaya ka ngayong gabi na to. Kasama kami. At sa Rated SPG natin ngayon. Super Pack Gunner. Yes. Happy ka naman, AJ. Masaya. See you soon. Thank you so much. Ano? Sabi ko, thank you so much. See you Kasi soon. naging bahagi ako ng programa mo. Thank you rin. I hope walang gagaya sa akin. Sige. Go. Sabihin mo na yung mga gusto mo sabihin. I hope walang gumaya sa ginawa kong status sa buhay ko ngayon. Bakit? Pero sa mga gustong itry, try nyo lang, pero wag nyo nang patagalin. Mga 1 month lang tigil na. Tanging mga professional lang ang katulad ni AJ ang kayang tumagal. Tama ba ako dun, Jay? Hindi na kayo tumagal. Nasanay lang, ganun. Okay. Anyway, Jay, thank you so much. Thank you so much, Ken. Huwag niyong subukan, masisira lang buhay niyo. AJ, bye-bye! Bye-bye. Thank Happy you. Friday! Happy Friday. Thank Yeah, it's you. already Saturday na. Good morning. Okay, bye-bye. Ingat kayo sa pagkikita nyo nung lalaki. Balitaan mo kami kung malilinis mo ulit ang kanyang tubo. Bye-bye. Hi mga kabisyo! Sabi sa akin ng mga kabisyo, naubos daw yung laway ko. Oo, kabisyo. Kailangan ko ng tubig. Palunok ako doon. Pero kabisyo, tulad nga din ng sinabi ni AJ, dudugtungan ko lang din yun. Totoo naman na huwag niyong subukan, di ba? Alam niyo naman na mali, huwag niyo na subukan. And sana may napulot tayong munting aral doon. Meron ba? Sa mga nagtatanong dyan, kung gusto kong subukan, grabe naman kayo sa akin. Ano lang tayo? Curious lang. Pero sabi nga daw nila, ang pagiging curious yun daw nagtutulak sa'yo para subukan ng mga bagay. Pero ako ang ano ko ang ngayon, ang nabaon ko ngayong araw na ito mga kabisyo. Sa ating SPG, Top Secrets, ay meron palang posisyon na mountain climbing. Grabe yun. Anong mountain kaya ang inakyat ni AJ noong mga panahon na yun? Mount Apo? Mount Everest? O Mount Makiling? Mga kabisyo! Isang umagang punong-puno ng katatawanan. Kapupulutan ng aral. Kaya mga kabisyo, maging masayain lang tayo sa araw-araw. Baka nakakalimutan mo nang umiti. Ito ang programa na handa kang pakinggan at hindi ka uhusgahan. We listen and we don't judge. Culture ang aming pinopromote sa radyo. At kung saan ka komportable na ikwento
ang mga top secret mo, nakahiga, nakatayo, nakaupo, basta malinaw ang signal mo, papakinggan namin yan. At hindi ka namin huhusgahan. Mga kabisyo, sa oras na rin ngayon at 12:05 a.m. sa lahat po ng mga bumabiyahe, nakatutok sa tahanan nila ngayon, nakabukas ang kanilang radyo. Happy Saturday po and good morning. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Ang nag-iisang Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Gusto nyo pa bang i-summarize ko? Overtime na eh. Napagalitan na ako ng mga direktor dito. Boss P, pwede pa ba? Magbe-basic na lang ako eh. Nag-aabang daw sila oh. Ayaw na eh, gumagano na yung camera sa akin. Overtime na po ako mga kabisyo, pero ang kwento lang naman po niyan is pumatol siya sa kanyang pinsan at ano po siya, party po siya ng LGBT QIA+. At may asawa po yung pinsan niya na babae at sabi niya nga po mas nasasarapan daw sa kanya ang pinsan niya. At kung tatanungin natin may plano daw ba siyang ihinto hanggat hindi daw umaayaw ang pinsan niya sa sarap ng mountain climbing niya, hindi niya daw ihinto. Eh na, sinuway ko na yung director dito. Baka mawalan ako ng trabaho. Maraming salamat kabisyo. Once again, DJ Titan Jello ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.